Nagpapatuloy naman po ang pagsasaayos ng barangay road na sa may Inmanduyan, Lawak, Pangasinan na hinaing ng mga residente dahil sa lubak-lubak at makalat na daan. Babagtasin na sa nasabing daanan ang bahagi ng ilog, ngunit pinangangambahang magdulot pa ng aksidente lalo sa mga motorista. Bilang inisyatibo na maisaayos ang mga naturang bahagi, ipinag-utos na ang pagpapatag sa daan upang maging ligtas ang daanan kahit pa hindi pa ito simentado. Samantala, suwestyon naman ng ilang residente ang pagsasakatuparan ng ediyang paglalagay ng bike trail sa Inmanduyan para sa mga siklista na nahihirapang makipagsabayan sa paggamit ng kalsada sa mga mabibilis na sasakyan. Mungkahi naman ng ilang mga ng ilan na gawing konkreto ang mga kalsada at tulay sa naturang barangay na magsisilbing alternate route ng mga residente papunta at pabalik sa town proper. Pinaniniwalaan ng mga residente na naniniwala ang mga residente na makatutulong ang nasabing proyekto sa ekonomiya ng bayan. Kaugnay nito, giit naman ng lokal na pamahalaan ang maagap na pag-aksyon sa pangangailangan ng mga komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.